Duterte, narito po tayo ngayon sa opisina at tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Camp Aguinaldo para sa isang live press briefing tungkol sa superbagyong Roque. Alinsunod din po sa kautusan ng ating presidente, naririto rin po ang mga miyembro ng gabinete na nangunguna po sa pagbibigay tulong sa lahat po ng ating mga kababayan na nasa lanta ng Super Typhoon Roque. Ayon sa Severe Weather Bulletin ng Pag-asa, nag-second landfall si Roque sa TV Albay kaninang pasado alas 7 ng umaga. Signal number 5 ngayon po sa Albay at Camarines Sur. Dito sa Metro Manila ay nasa signal number 4 po tayo. Makakasama natin po ngayon, Defense Secretary Delfin Lorenzana, DILG Secretary Eduardo Anyo, DSWD USEC Felicimo Bujongan, DOH Secretary Francisco Duque, Office of Civil Defense Administrator Ricardo Halal. Dahil unang tumama sa lupa si Roque sa Bicol Region, makakausap rin natin via internet si Albay Governor Al Francis Bichara, Camarines Sur Governor Miguel Luis Villafuerte, Catanduanes Governor Joseph Cua. Para maprotektahan ang seguridad ng mga pasahero at airport personnel, isasara po ang lahat ng flight operations ng Ninoy Aquino International Airport ngayong araw, 1 ng Nobyembre, alas 10 ng umaga hanggang 2 ng Nobyembre, alas 10 ng umaga. Lahat ng NEA terminals ay mananatiling sarado sa loob ng 24 oras, kaya umaapila kami sa mga pasahero, huwag na pong pumunta sa mga airport. Samantala, inabisuhan naman po ang mga pasahero ng Clark International Airport na makipag-ugnayan sa kanilang mga airlines para sa posibleng delay o kanselasyon ng kanilang mga flight. Inabisuhan naman ng Maritime Industry Authority, Marina, ang mga ship owners at operators na i-monitor at sumunod sa weather announcements ng Pag-asa at notices to mariners na in-issue ng National Mapping and Resource Information Authority, NAMRIA, at Philippine Coast Guard tungkol sa sea state at gale warnings. Para maiwasan ang untoward maritime incidents, inatasan ng Marina ang lahat ng ship owners na sumunod sa mga advisories na in-issue na may kinalaman sa no-sail policy. Matapos ideklara ang signal number 4 sa Metro Manila, suspendido na rin po ang operasyon ng MRT-3, LRT-1, LRT-2 at PNR. Tinapos na lamang nila ang paghahatid sa kanilang mga empleyado at mga pasaherong nasa tren at istasyon na sa kanilang mga destinasyon. Ayon naman po sa DTI, generally price and supply of basic necessities, ang prime commodities remain stable. Ang pakiusap po ng Presidente sa panahon po ngayon ng abirya, sana po bayanihan, yung ating mga nagbebenta ng mga kailangan ng ating mga kababayan, sana naman po wag pagsamantalahan. Minomonitor ang mga ito ng DTI para siguraduhin na masusunod po ang suggested retail price. As of October 31, ang DSWD po ay merong stockpiles at standby funds na mahigit 884 million pesos. Kasama na po ang 260,164 na family food packs. Para pag-usapan ito ng mas detalyado, makakasama natin po ngayon si DSWD USEC Bujongan. Umpisahan po natin with Secretary Lorenzana. Sec, inatasan po ng ating Presidente ang hukbong sandatahan at saka NDRRMC na gumawa ng mga hakbang para po sa mga lugar na dadaanan ni bagyong Super Typhoon Roque. Kamusta na po ang ating mga responses on the ground? Secretary Delfin Lorenzana. Good morning, everyone. As Secretary Roque has said a while ago, Super Typhoon Roque has made landfall this morning in Bato, Catanduanes at around 5 o'clock, and 2 hours later sa TV Albay na naman siya tumama. Ngayon ay nandun na siya sa Southern Luzon, traversing Camarines Sur, heading toward Southern Luzon that may affect siguro Calabarzon. Itong mga nakaraang araw, ang NDRRMC ay nag-umpisa ng maghanda para sa super typhoon na ito. Pag-coordinate ng mga agencies ng national government as well as local government units situated in the typhoon track to ensure that our people will be taken out of harm's way. Kagabi po, nagpunta ko rito sa NDRRMC at kinausap ko lahat yung mga regional directors ng OCD
at tinanong sa kanila kung ano yung kanilang preparasyon at ako naman ay nagagalak at sila ay handa. Before that, I visited yung Armed Forces of the Philippines headquarters and to find out what's happening there o ano kanilang preparasyon. Ang sabi nila sa akin ay 2 days ago ay naka-red alert na yung lahat ng mga AFP units sa mga areas na nadaanan ng bagyo. Handa na yung mga tropa, yung mga equipment nila na tumulong kung kinakailangan. At this juncture, may request Undersecretary Halad, the Executive Director of NDRRMC, to brief us on the current situation and ongoing preparations of the NDRRMC. Rick. Thank you, sir. Good morning, ladies and gentlemen. I will give a short update on the Super Typhoon Rolly. Please show. Delayed lang yan. And this presentation will be based on this following outline. I will give a short situation overview, monitor defects, and our preparedness measures. Now, for the situation overview, which is based on the Pag-asa's latest severe weather bulletin. Next slide. Next slide. As of 5 o'clock this morning, the center of the eye of Super Typhoon Rolly made a second landfall over Tiwi, Albay. Following its first landfall in Bato, Catanduanes. And at 7 o'clock this morning, the center of the eye of Super Typhoon Rolly was located in the vicinity of Tiwi, Albay. Its strength is maximum sustained winds of 225 kilometers per hour near the center and gustiness of up to 310 kilometers per hour. And it is moving west-southwest direction at 25 kilometers per hour. It is forecast to exit the mainland Luzon landmass and emerge over the Philippine Sea tomorrow early morning. Now, the associated hazards brought by Super Typhoon Rolly. Rolly will bring heavy to intense with at times torrential rains over Bicol region, Calabarzon, Metro Manila, Marinduque, Romblon, Mindoro provinces, Bataan, Bulacan, Aurora, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, and the eastern portions of mainland Cagayan and Isabela. Flooding, including flash floods, rain-induced landslides, and sediment-laden stream flows or lahar may occur during the heavy or prolonged rainfall, especially in areas that are highly or very highly susceptible to these hazards. Tropical cyclone signals number 1, 2, 3, 4, and 5 have been issued. There is a high risk of storm surge of more than 3 meters over the coastal areas of Catanduanes and Camarines Norte and the northern coastal areas of Quezon, including Polillo Islands and Camarines Sur. Shown in the slide are the breakdown of tropical cyclone wind signals issued from numbers 1 to 5, the regions covered, and the localities affected. These are available in Pag-asa Severe Weather Bulletin. At present, typhoon signal number 5 is raised over Region 5, specifically Albay and Camarines Sur, while typhoon signal number 4 was raised over Calabarzon, Mimaropa, and other parts of Region 5 and the National Capital Region. While typhoon signal number 3 was raised over Region 3 or Central Luzon, the remaining parts of Calabarzon and Mimaropa not covered under typhoon signal number 4 and parts of Region 8. And the rest that are still with typhoon signals are number 2 for Region 1, parts of Region 3, 4B, 5, 8, and CAR, and lastly, number 1
regions 1, 2, 6, 7, 8, and CAR. And the detailed areas included in these typhoon signals are shown below. And these are the monitored effects as of now due to Super Typhoon Rolly. Based on the current projected track of Super Typhoon Rolly, an estimated population of 19.8 million are exposed to the typhoon within the 60-kilometer diameter and 31.9 million within the 120-kilometer diameter. These are composed of 4.2 million households within the 60-kilometer diameter and 7.1 million households within the 120-kilometer diameter. Of this exposed population, 1.3 million within the 60-kilometer diameter belong to the poor population, while 2.4 million within the wider diameter of 120 kilometers belong to the poor population. And the number of households made of light materials within this two diameters are 105 within the 60-kilometer diameter and 105,000 and 221,000 households within the 120-kilometer diameter. As of now, rather, these exposed population are from the regions 5, Calabarzon, Mimaropa, the NCR, Region 3, Region 1, 2, 6, 7, 8, and 9. And as of now, the total number of families and individuals preemptively evacuated numbered 96,543 families, composed of 346,993 individuals. As of now, there is no monitored casualties yet and cost of damage. These are the breakdown of the preemptive evacuations conducted from regions in NCR, Cordillera, Region 3, Calabarzon, Region 5, and 8. And our preparedness measures. Next slide. We made use of the Free Mobile Alert Act or Republic Act number 10639, and we were able to send out 26 emergency warning alert messages through our telcos, Globe and Smart. And these are the breakdown of those emergency alerts and warning messages. As I earlier mentioned, preemptive evacuation were carried out. This is based on the issuance of the Operations Listo Protocol by the Department of Interior and Local Government, most especially in those areas within the critical typhoon path and within the inner diameter colored red. These are the areas which are the priority for the implementation of preemptive evacuation. The National Disaster Risk Reduction and Management Council Response Cluster, next slide please, were also activated at the national level and at the regional level in the regions directly affected by Super Typhoon Rolly. The Department of Social Welfare and Development, being the Vice Chair for Disaster Response, heads the operations of the response clusters of the NDRRMC. Here are the specific response clusters activated and their respective preparations. Next slide. For the Search, Rescue, and Retrieval Cluster being led by the Armed Forces of the Philippines,
has prepared disaster response units as standby force in case assistance will be needed. A total of 4,181 personnel has been identified as ready forces. On the other hand, the health cluster being led by DOH has already prepositioned drugs, medicines, supplies, kits, and other commodities through the DOH Centers for Health Development and the Central Office. For the food and non-food items cluster being led by DSWD, family food packs have been readied in several strategic locations all over the country. The cluster has also prepared the total available NFA and its quick response fund as standby fund. These are the figures indicated are stocks and funds of OCD, combined stocks and funds of OCD and DSWD. But we have no worry on this because requests for augmentations have already been sent to DBM as early as the other week. On the logistics cluster being led by OCD, with the collaboration and active participation of the logistics cluster member agencies, the cluster was able to develop an operational plan for Typhoon Rolly. And through the plan, the following assets have been committed for use in support of the response cluster operations. We have available 8 air assets, 66 seacraft, and 40 land transportations committed from the different agencies as shown: the Philippine Air Force, the Philippine Army Aviation Regiment, the Philippine Coast Guard, Bureau of Fire and Protection, MMDA, and DSWD. Still on the logistics cluster preparedness, shown is the identified main logistics hubs for the national response operations. The National Disaster Risk Reduction and Management Council Humanitarian Resource Depot at Clark, Pampanga has been identified as the alternate logistics hub of the National Council. The cluster also identified the regional warehouses that can serve as satellite logistics hub for northern and southern Luzon. The said facilities will be used as storage facilities for forwarding food and non-food items in critical areas. These are in Region 2 warehouse, in the Regional Government Center in Tuguegarao City, in Clark, in Pasay, in Tacloban, in Legazpi City, as well as in Cebu City and Tacloban City. And these are the committed assets in case of the transportation of logistics and supplies from the warehouse identified. We have transportation assets committed by the PDRF, or Philippine Disaster Resilience Foundation, from the Northern Luzon Command of the Armed Forces of the Philippines, the DSWD, Southern Luzon Command of the AFP also from the World Food Program as shown, depending on the origin of the logistics or supplies to be transported. And in the case of power interruption, and of course we really have to immediately act on restoring those services and utilities, we have identified lead agencies who have committed to act on their task as lead agencies. For the power restoration, it is the DOE, as well as on the POL, or petrol, oil, and lubricants. For roads and bridges, it's the Department of Public Works and Highways, including for debris clearing. And for the water restoration, it will be led by LUA. For the network connection, by DICT, and for toll and toll fees, port damages rather, and extending toll fee exemptions for disaster response movements, it is the DOTR.
We also have identified agencies that will contribute repacking teams, as shown. These are from the Armed Forces of the Philippines, the Bureau of Fire Protection, the Philippine Coast Guard, and the PNP. In the event we have to repack food supplies at the warehouse of DSWD in Pasay City. Other preparedness measures of the National Disaster Risk Reduction and Management Council and the lower councils in the region and the local level. We conducted a series of pre-disaster risk assessment meetings starting as last week. We conducted preemptive evacuation instructions or issued preemptive evacuation instructions and follow-ups with our regional offices and local government units, issued typhoon warnings, advisories, and directives, and held physical and virtual emergency operation center. I would like to also mention that hooked up in this press briefing are our regional offices in OCD from Region 5 all the way to Region 1, including our regional offices in the Visayas. And at the national level, the response cluster of the National Disaster Risk Reduction and Management Council is on standby, ready to act in the event of the need for augmentation of resources to the local government units affected by Super Typhoon Roque. This is the end of my presentation. Thank you and good morning. Maraming salamat, Yusek Halad. Joining us also is PNP Chief Cascolan. Welcome, sir. Ang kapulisan po, ang bumbero at ang mga lokal na pamahalaan po ay nasa ilalim po ng DILG. Kasama po natin ngayon si Secretary Anyo. Sec, ano pong mandato natin sa mga institusyon nito? Maraming salamat, Secretary. Unang-una pa lang, as early as August 28, ay nagpalabas na tayo through our regional offices ng mga advisories upang makipag-ugnayan sa ating mga LGUs para makapaghandang mabuti sa darating na super typhoon. Ang ating lahat ng provincial government, municipal at barangay ay nakapag-activate ng kanilang emergency operation center at nakapag-issue rin ng ating mga probinsya ng memo na walang sailing at magkaroon na ng mga forced evacuation sa mga lugar na malalapit sa baybay at karagatan. Ang ating mga barangay na apektado ay umikot sa kanilang mga constituents upang magbandilyo. At ang mga pamilya naman ay katulad ng report ni Yusek Halad ay nagkaroon na tayo ng massive evacuation. At ang ating pulis at bumbero ay nakapaghanda ngayon at meron sila mga search and rescue teams na nakahanda na upang tumulong sa ating mga kababayan na nalalagay sa alanganin. Ang ating mga local chief executives ay nasa kanilang mga kanilang lugar at nagmo-monitor, nagsusupervise ng mga kaukulang aksyon. At nagpapasalamat tayo at kasama natin dito ang ating mga gobernador ng Bicol upang magbigay din sa kanilang update ng nangyayari sa kanilang mga lugar. So nakapaghanda tayong mabuti sa pagdating nitong typhoon na ito at sana ay kukonti lang ang casualty o sana ay zero casualty tayo. Maraming salamat. Secretary Anyo, kasama rin po natin siyempre ang kalihim ng Department of Health, Secretary Francisco Duque. Sir, mas komplikado ngayon ang sitwasyon sa mga evacuation centers dahil may COVID. Ano po ang ating instruction sa lahat ng health? We see to it that magandang umaga po. Maraming salamat, Harry, Roque at mga kasama ko po na miyembro ng NDRRMC. Ang akin lang pong bibigyan din ay nakahanda po yung ating logistical support sa halagang 26.5 million. Halaga ng mga gamot, medical supplies, ang mga health kits, kasama po ang mga personal protective equipment at ating pong mga COVID-19 supplies ay naka-preposition po ito by the different Centers for Health Development. At sa kasalukuyan, meron din po tayong nakahandang 21.7 million worth of additional supplies and commodities
Andito po ito sa ating DOH Central Office Warehouse. At ang mga aksyon po na atin isinasagawa at paghahandang inilalatag ay sa DOH Central Office, nakataas po ang ating Code Blue Alert. Ang ibig po sabihin nito ay ang mga kalahati ng ating mga empleyado ay atin pong pinag-report sa Central Office at mga iba pa pong mga health facilities. Nagpadala po tayo ng mga weather alert memorandum to all centers for health development, kasama po ang BAR, Ministry of Health at mga DOH retained hospitals patungkol po sa weather disturbance at activation of Code Alert and 24/7 Operation Center. Nag-issue din po tayo ng advisories to all CHDs to be affected by the typhoon for their proper guidance and assessment of temporary treatment and monitoring facilities for possible transfer of patients. Ito po yung tinatanong ni Spokesperson Roque kung ano po ang gagawin at akin pong iuulat yan maya-maya. Inalertuhan po natin ng mga ospital na siguraduhin na ang kanilang mga functional generator sets at ang kanilang adequate critical life-saving equipment ay nakahanda. At patuloy po ang pagmamonitor ng ating napakamalakas na bagyo sa pamamagitan din ng ating DOST Pag-asa. At we have been attending emergency meetings for Typhoon Rolly via video conference. In fact, ang latest ko na pakikipag-usap ay 3 a.m. this morning with our Region 5 Center for Health Development. But after that, di na po ako makakonekta. At sa atin naman DOH Regional Offices ay sa Region 5 naka-Code Red Alert. Ibig po sabihin nito ay lahat po ng ating mga empleyado hanggat sa kakayanin ay pinag-re-report po natin sa DOH, CHD at mga health facilities, lalo na po ang mga ospital at mga emergency room para po tumugon sa mga anuman emergency cases na pupunta sa ating pong mga health facilities. Naka-preposition ang ating mga gamot, ang mga PPEs at naka-alerto po ang provincial DOH offices at activated emergency operation center for Typhoon Rolly sa CHD 1, 2, CAR, 4A, 4B and Region and 5. At inalertuhan din natin ang provincial DOH offices na aktibong i-monitor at iulat ang mga insidente, ang mga disgrasya o ang mga napapahamak dahil dito sa bagyong ito at kanila pong tugunan ito ng sapat at maayos. At ang ating health emergency response teams naka-standby, ready for deployment at continuous coordination with concerned provincial DOH offices or PIDOHO, ang provincial health offices or PHOs, ang Office of the Civil Defense, ang Regional and Local Disaster Risk Reduction Management Council. Ngayon, para po sa atin mga temporary treatment and monitoring facilities, sa mga isolation at mga quarantine facilities, sa Region 5, ang mga pasyente ay atin pong at mga staff inilikas po sa Albay province at ito po dinala, inilipat po sa mga daycare centers, public schools, and evacuation centers. Sa NCR naman, ang mga pasyente at ang ating mga empleyado ng Ninoy Aquino Stadium, Rizal Memorial Coliseum, and PhilInvest temporary treatment and monitoring facilities ay inilikas din po sa mga iba't ibang mga hotel at motel at mga isolation facilities within NCR. Ganoon din po sa Region 3, ang Philippine Arenas patients and human resource staff ay inilikas na rin sa mga hotel isolation quarantine facilities in the NCR. So, yun lang po as of this time ang ulat po mula sa Department of Health. Mag-iingat po tayong lahat. Siguraduhin po natin na malayo po tayo sa peligro at hanggang sa maaari maghanda po tayo sa lahat ng panahon. Maraming salamat po sa ngalan ng DOH. Maraming salamat, DOH Secretary Roque. Kasama rin po natin ang DSWD Undersecretary Felicissimo Bujongan. Sir, meron tayong 800 million na available para sa ating disaster response. Paano na po natin to napamahagi doon sa mga iba't ibang lugar na nasalanta ng bagyo?
Maraming salamat po, Sec. Harry. And isang maulan na umaga sa ating lahat. Ang inyo pong DSWD ay merong standby funds at stockpiles na worth 884 million na nasabi na kanina ni Sec. Harry. Ito po ay composed of 263 million pesos as standby funds. Ito po ay naipamahagi na natin, na front load na natin doon sa ating mga field offices. At 579 million worth of stockpiles. Ito po ay composed ng 115 million worth of family food packs. Ito po yung nakakarton na ready for distribution. And 180 million pesos worth na other food items. Ito yung hindi pa natin na-pack, pero nandoon na, naka-preposition na doon sa ating mga field offices. And we have 279 million worth of non-food items. It is composed of tents, mga laminated sacks, mga hygiene kits, family kits, sleeping kits, and kitchen kits. So all in all, we have 884 million ready for distribution. Ang atin pong quick response teams that we call Angels and Red Vest in the field offices and the central offices are now standby on call, ready to be fielded kung kailangan. Ang kalihim po ng DSWD, Secretary Bautista, ay nagpupunta sa mga field offices upang tingnan ang kanilang paghahanda. As of now, we are ready to provide augmentations to the local government units. Maraming salamat po. Sa ating mga kasama sa media, sa Malacanang Press Corps at sa Defense Press Corps, wag po kayo mag-alala, 2 oras po tayo, mapagbibigyan po kayo ng pagkakataon para magtanong. Kasama rin po natin ang 3 local officials na nasalanta ng bagyo, si Albay Governor Arl Francis Bichara, si Quezon Governor Danilo Suarez, ang aking manong, at Santa Rosa Mayor Arlene Arcillas, ang liwanag sa nagaganap na bagyo. Pero bago po natin tawagin sila, siguro po ang mensahe ni PNP Chief Cascolan sa lahat ng ating kapulisan. Sir, the floor is yours. Isang maulan na umaga po para sa lahat. Ating pong nagkaroon po tayo ng meeting kahapon at ating pong pinag-usapan ang mga importante pong mga bagay na dapat po natin gawin para po sa ating preparasyon. Unang-una po, nakadeploy na po ang ating mga resources, mga tao po natin malapit sa areas of concern natin tulad ng Northern Luzon at saka ang Southern Luzon. Ang NCRPO naman po ay umiikot ang Regional Director para tingnan po ang ating mga tauhan kung nasa pwesto na po sila. Ating pong hinihingi rin po ang mga impormasyon sa mga tao kung meron po silang maitutulong para mapuntahan po kaagad ng ating kapulisan. Ang PNP rin po natin ay nakapreparar para sa search and rescue. There will be force evacuation po para sa lahat kung nakikita po ng kapulisan na delikado na po ang inyong lugar. Atin din pong tinitignan ang ating network ng communication para kung maputol man ay magamit natin po ang ating mga equipment kung saan-saan, lalo't-lalo na sa Southern Luzon at lalo't-lalo na po sa may Bicol area. The SAF contingent po ay naka-standby na po. Northern Luzon, NCRPO, and Southern Luzon, sila po ay tutulong sa mga nangangailangan na ating mga kababayan. Ang command and control po natin ay ang mga DIPOS or ating mga directors for integrated police offices ng Southern Luzon, si General Ono Daway, sa Northern Luzon, General Manny Abu, at saka sa NCRPO, Major General Debold Sinas. At ang PCC or ang PNP Command Center po, ang ating pong sentro or focal po ng lahat ng komunikasyon ng Philippine National Police in coordination po sa NDRRMC. Atin na rin pong nirelay po sa lahat. Meron po tayong pinalabas po sa social media kung paano po tayo mag-prepare sa typhoon, ano po dapat ang gawin natin po sa mga paligid natin. Yan lang po, maraming umaga po. Salamat, PNP Chief Cascolan. Bago po tayo magpatuloy, ay meron po tayong update sa Pag-asa. So, Pag-asa, please, for the update. Ilang lahat at narito po yung update natin regarding dito sa bagyong si
Rolly. So allow me to share my screen po. So ito pong nakikita natin ngayon sa ating screen ay yung satellite animation na nagpapakita na dalawang sama nga ng panahon yung minomonitor natin. Pero ang pinaka-focus po natin ay yung bagyong si Rolly na kanina ay tinatayang nasa around 45 kilometers silangan ng Pili, Camarines Sur. At gaya nga po na nabanggit kanina, naglandfall po ito at nagkaroon po tayo ng mga lugar na may warning signal. So ito yung forecast track po natin as of 8 a.m. Makikita po natin sa ating screen na generally it will move and traverse the southern Luzon area within 24 hours at posible nga natawirin ito yung Camarines provinces bago tumungo pa sa general direction ng Marinduque, southern Quezon ngayong hapon. At si Rolly po ay inaasa na lalagpas ng kalupaan ng ating bansa sa pagitan po ng mamayang gabi hanggang bukas ng umaga. Bahagyang hihina, subalit nasa possibly typhoon category pa rin po habang tumatawid ng kalupaan ng bagyong si Rolly. Kaya po yung mga warning signals na in effect inaasahan pa rin po natin. Warning signal number 5 sa Albayat, Camarines Sur, habang we have warning signal number 4 sa Catanduanes, Camarines Norte, sa northern portion ng Sorsogon, at ganun din po sa Burias Island, sa central and southern portion ng Quezon, at dito sa central and southern portion ng Rizal, dito sa Batangas, Cavite, Metro Manila, Laguna, Marinduque, sa northern portion ng Romblon, sa northern portion ng Occidental Mindoro at sa northern portion ng Oriental Mindoro. Samantala, meron po tayong nakataas na warning signal number 3 sa titirang bahagi ng Sorsogon, sa northern portion ng Masbate kasama ang Ticao Island, sa natitirang bahagi ng Quezon kasama ang Pulido Island, sa natitirang bahagi ng Rizal, sa buong Bulacan, Pampanga, Bataan, sa southern portion ng Zambales, at ganun din po dito sa Visayas sa northern Samar. At warning signal number 3 pa rin nakataas sa central portion ng Occidental Mindoro kasama ang Lubang Island at sa central portion ng Oriental Mindoro. Habang warning signal number 2 naman po nakataas sa mga lalawigan ng Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, Benguet, La Union, Pangasinan, sa natitirang bahagi ng Zambales, sa buong Tarlac, Nueva Ecija, sa natitirang bahagi ng Oriental Mindoro at natitirang bahagi rin ng Occidental Mindoro, sa natitirang bahagi ng Romblon, sa natitirang bahagi ng Masbate, at ganun din dito sa northern portion ng Samar, sa northern portion ng Eastern Samar, sa extreme northern portion ng Antique, at sa northwestern portion ng Aklan. Samantala, warning signal number 1 naman nakataas sa mainland Cagayan, sa buong Isabela, Apayao, Talinga, Mountain Province, Ifugao, Abra, Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa Calamian Island, sa natitirang bahagi ng northern portion ng Antique, sa natitirang bahagi po ng Aklan, sa Capiz, sa northern portion ng Iloilo, sa northern portion ng Cebu kasama ang Bantayan Island, sa Biliran at sa natitirang bahagi ng Samar, ganun sa natitirang bahagi ng Eastern Samar, northern portion ng Leyte. So, yung mga nabanggit po nating lugar, mula warning signal number 5 hanggang 2 ay makakaranas ng masungit na panahon. Kapag sinabi po nating masungit na panahon, katamtaman hanggang sa malakas hanggang intense rainfall na posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, pagbaha sa mga low-lying areas, pagguho ng lupa dahil sa mga pag-ulan sa matataas na bahagi ng mundo. So yung mga mountainous regions po, yung mga residente na tiniran sa mga gilid ng bundok, hopefully by this time ay nailikas na po natin, gaya nga po na nabanggit ng ating mga kasama sa disaster preparedness and mitigation. Yung malalakas na hangin naman, makakapagpatumba po ng malalaking poste ng kuryente, mga puno, pwedeng makasira ng mga bahay na gawa sa weak or light materials, at talagang delikado po lumabas ng bahay sa mga lugar na may warning signals number 5 hanggang 1 actually. So, patuloy po natin pinapayon lahat ng ating mga kababayan na stay indoors, makinig sa latest update ng Pag-asa at patuloy na makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at disaster risk reduction and management officials para sa mga disaster preparedness and mitigation habang nandito pa po ang bagyo at habang inaasahan pa rin natin tumawid nga ng kalupaan ng ating bansa within 24 hours. Ngayon, yung mga lugar po na malapit sa mata ng bagyo, asahan natin na talagang makakaranas, yung nasa tatama ng eye wall, yung mga direct hit ng eye wall, ay talagang makakaranas ng matinding malalakas na hangin hanggang sa
napakalakas na pag-ulan. Ito po yung mga ilang areas na inaasahan natin na posibleng makaranas po or mahagip talaga ng eye wall, yung Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, yung hilagang bahagi ng Sorsogon, Burias Island, Marinduque, yung central at southern portion ng Quezon, Laguna, yung eastern portion ng Batangas. Ito pong mga nabanggit natin ay particularly inaasahan na makakaranas ng napakadelikadong sitwasyon dahil inaasahan direct hit nung eye wall nitong bagyong si Rolly. Sa mga pag-ulan naman, asahan pa rin natin yung malalakas na pag-ulan sa Kabikulan, Calabarzon, Metro Manila, Marinduque, Romblon, Mindoro, Bataan, Bulacan, Aurora, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, sa Biliran, at sa eastern portion ng mainland Cagayan at Isabela. Katamtaman naman hanggang sa malakas sa pag-ulan, inaasahan sa Cordillera Administrative Region, ganun din po sa Leyte, sa natitirang bahagi ng mainland Cagayan at sa gitnang Luzon. Habang mahina naman hanggang sa katamtaman, paminsan-minsan may kalakasang pag-ulan, asahan sa Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula at sa natitirang bahagi ng Luzon at Visayas. Now, ulitin po natin, gaya ng binanggit natin kanina, yung mga malalakas sa pag-ulan, yung mga lugar na may warning signal, posibleng makaranas po ng mga pagbaha, low-lying areas, mga pagguho ng lupa, lalo na yung mga lugar na malapit sa gilid ng bundok. Kaya maging alerto po yung mga kababayan natin sa mga updates ng pag-asa at yun nga sa mga ating day-to-day or 3-hourly weather update na ipapalabas ng pag-asa dahil nga po mayroon tayong existing warning signal at inaasahan nga natatawid nga ng kalupaan ng ating bansa itong bagyong si Rolly. Yung malalakas na hangin, gaya nga na nabanggit ka natin kanina, particular na po sa mga lugar na may warning signals number 5, 4, 3 at 2 ay pwedeng ang makapagpatumba ng mga poste ng kuryente, ng mga puno, makasira ng mga bahay na gawa sa mga lumang materyales. Kaya nga po, pinapayan lahat to stay indoors. Habang dito naman sa lugar na may warning signal number 1 ay inaasahan natin na katamtaman hanggang sa kumisay malalakas na hangin talaga yung pwede nating maranasan. Yung storm surge naman po, yung mga coastal areas natin, inaasahan na posibleng umabot na around 3 meters yung storm surge height dito sa coastal areas ng Catanduanes at Camarines Norte at sa northern coastal areas po ng Quezon kasama ang Pulilo Island at Camarines Sur. Now, pwede rin makaranas ng pagtaas ng pag-alon yung ilang areas gaya ng Metro Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Bataan at yung southeastern coastal area of Batangas. Yung nakaharap po sa Tayabas Bay, no? Kaya as early as 3 days before ay pinapayon nga natin na yung coordination with the local government. Hopefully mga coastal areas po sa nabanggit nating lalawigan ay na-move na ito higher grounds or at least they have already implemented some safety measures para maiwasan po yung peligro na dala ng matataas na pag-alon ng paparating nga na bagyo. Inaasahan din na posibleng magkaroon although moderate to high risk storm surge sa ilang coastal area surrounding the Laguna de Bay and Taal Lake. So yung mga large bodies of water na nakapaloob po sa kalupaan ay posibleng makaranas ng mga matataas na pag-alon, dala nga ng mababang atmospheric pressure ng bagyo at yung malalakas na hangin na dala po ng bagyo. Inaasahan din na yung mga pag-alon at saka breaking waves, posibleng makadulot ng life-threatening and damaging coastal inundation. So yung mga pag-alon po natin pwedeng talagang mag-advance into some of the coastal communities. At asahan po nila na every 3 hours magbibigay po tayo ng update sa ating mga kababayan. Ang susunod po nating update ay papalabas naman po natin mamayang 11:00 ng umaga. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Magandang araw po sa kanila at stay safe po tayo. Thank you, Chris Perez ng Pag-asa. Bago po tayo magpatuloy, I will turn over the floor kay Yusek Roque para po sa ilang mga update sa ating mga reporters on the ground. Opo, Secretary Roque at sa ating mga bisita po, magandang umaga po. So, ito lamang po ang aming ihahatid muna dahil inaayos po natin yung ating linya ng komunikasyon dito sa television, dyan sa bahagi po ng NDRRMC. So, ang ating pong babasahin na ilang report po at sana po makita ninyo yung mga reports ng ating mga reporters mula po yan sa Quezon, sa Bicol.
So maya-maya po ihahatid namin sa inyo, aayusin lamang po natin ang linya ng komunikasyon kasi nawalan po kayo ng audio, Secretary. Babalik po kami. Salamat yung Roque. By order na sinalanta ng bagyo, Governor Bichara, kamusta na po dyan sa inyo? Ano pong kailangan nyo? Dahil nandito po ngayon sa NDRRMC ang lahat na kalihim na handang magbigay ng tulong sa inyo. Gov Bichara, the floor is yours. Umaga. Yeah, magandang sa mga nanonood na magandang umaga po sa inyo lahat. Wala na yung bagyo sa amin at na umiikot na lahat. Meron na kaming early reports na dalawang casualty. Isa sa Punanggi, tapos isa sa Daraga. Yung sa Daraga yung nabuwal na uprooted punong kahoy, nabagsakan yun. Saka yung mga dikes bumigay, kaya nagkaroon ng baha. Ulan doon yung tiwi, yung bukiran, bumaba yung tubig, malakas yung current, nasira yung mga dikes at umapaw sa ibang mga barangay. Sa Kinubata naman at yung lahar, bumaba rin yung lahar. At ngayon, may rescue na doon. At ikot ako ngayon para makuha natin yung tamang assessment. At the moment, walang kuryente, walang communications. Kaya kailangan puntahan. Gov, ano mga immediate na pangangailangan nyo? Padala na kayo ng ano. Okay naman yung airport, pwede kayo magpadala ng mga soon as possible. At yung iba bumasta. Yung bubungan, kaya karoon ng konting gulo during the height of the typhoon. Kasama po natin ngayon si Secretary of National Defense Lorenzana at si Yusek Halad at pinaalala ko rin po yung request ng Albay para dun sa tulong galing po sa NDRRMC na nagsimula pa nung pumutok yung Bulkang Mayon at ngayon po lalong lumala ata, no, dahil yung lahar nga ay gumuho, no? Okay. Puntahan naman natin ngayon, nasa lantarin ng bagyo, ang probinsya ng Quezon, Governor Danilo Suarez. Manong, kamusta na kayo dyan sa Quezon at ano pong immediate na pangangailangan ninyo dahil nandito po lahat ng kalihim na po pwedeng magbigay ng tulong. Manong, the floor is yours. Anong audio? Baka kailangan i-unmute nyo. Walang audio po. Baka kailangan i-unmute nyo. Standby baka iba to sa akin, ha? Manong, wala pa ring audio. Wala pa ring audio. Oo, pakiayos na lang po yung audio. Wala pa rin pong audio. Ayan, may konting audio na. May konting audio na. Okay, naririnig na ng Manong. Go ahead, please. Hi, 3 minutes ago, kausap ko lang yung mayor ng San Francisco at sabi niya yung kapitbahay niya hindi niya makita. Sa lakas ng hangin at ulan. And I expect that this situation will be happening to the rest of the towns na daanan ng Roque. At as of now, kalagayan ng ating lalawigan, naka-position na ang aming armed forces, PNP, Philippine Air Force, PNP Maritime, Engineering Personnel, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire, DSWD. Ito ay naka-deploy sa mga critical area namin.
especially Mamuban, 4th District, Reyna area. Sa Pantanakar at sa Peninsula. On our part, issue na ako ng red alert sa buong lalawigan ng Quezon, at forced evacuation na kami. At as of now, ang aming nasa evacuation center ay 7,206 family or 25,000 individuals. Ito yung inside evacuation. Yung outside evacuation center ay 673 families of 2,073. Medyo may ingat kami sa evacuation center, hari, kasi meron din kami quarantine area ng mga COVID automatic. But right now, all roads, national and provincial, in the province are all passable. Pinahintutan namin lahat ang mga seafarers, tigil muna ang mga fishing, at as of now, wala pa kaming, sana ma-maintain natin, wala kaming casualty. Although the damage to the agricultural product will be, yung damage namin sa kita ay 480 million. Itong damage namin sa rolling will definitely hit 1 billion pesos. Kaya, with your effort, para pagsabi lang sa inyong mga kasamahan sa kabinete, na magpadala ng konting tulong din ang kailangan namin ng mga additional food packs, emergency shelter assistance, at pagkatapos ng bagyo, yung aming mga rehab at agricultural program, pwede na tumulong ang DA na padala na kagad sa amin so that we can reposition for planting. Bagaman hindi mo na kami magtatanim kasi may darating pa tayo sa bagyo, but kung maaari lamang maka-reposition na sa aming mga municipal agricultural areas. Right now, we have 10 towns na wala ng kuryente at marami nang tumumpa kaming mga electrical poles. Dire-diretso, kasama po ang aking division director sa PNP, kasama po ang aking social welfare dito sa office at provincial administrator. Mandatory na itong aming port evacuation. At si Congressman JJ naman, yung mga mabababang lugar dito sa City of Lucena na tinamaan baha ng Pipito, ay naka-alert kami. But unfortunately, hindi ko masyadong tumataas ang water level ng dalawang Pilipinas. Okay. Hari, baka may tatanong. Okay. Ano pong request niyo dito sa mga ahensya na naririto ngayon sa NDRRMC? Ano yung mga talagang kinakailangan niyo po ngayon dyan sa Quezon? Hari, kasi ganito ang nangyari. Pagpadala kami ng massive food packs sa Northern Quezon. Pagkamat doon, may tama rin. Pero yung dilit ng yung pagbaling nitong rolling, bigla pasok dito sa ibaba. We need additional food packs right now. At yung sinasabi ng mga emergency shelter assistance na pwedeng matulungan kami. Kasi yung mga marami kami light material na mga bahay na light material, by this time, I would expect there will be by the thousands magiging walang bubong yan. Paglampas na po si Roque Okay, narito kayo ni Undersecretary Felicissimo Bujongan. I'm sure he will be in coordination with your staff para po sa requested food pack. Kasama rin po natin ang liwanag sa gitna ng kadiliman ng bagyong Rolly. Ang mayor po ng Santa Rosa, walang iba kundi si Mayor Arlene Arcillas. Ma'am, ano na pong sitwasyon dyan sa Calabarzon? Dahil alam po namin na sa ngayon, mukhang kayo pong sinasalantaan ng bagyong Rolly. Okay, Secretary, as of this moment po, hindi pa ganun kalakas ang hangin at ang ulan, pero ang update po ay mga 7 p.m. pa dadaan dito, which we hope na hindi sana tumuloy, no? So far ngayon po, ang instruction is
to do preemptive evacuation in case po na lumakas mamayang gabi. Ganyan din po, all other preparations po ay nagawa na natin. Hindi naman po natin dini-activate na ang ating barangay rescue response team natin, since nagtinda po. And may isang barangay lamang po tayo, Lakeside Barangay, na una pong pina-evacuate na natin, pinalikas natin, in any case po na tumaas ang tubig doon. Pero so far, all other preparations po ay ginagawa na, especially now na wala pa siya, Kasi mas mahirap na po kung later on natin gagawin. So, food packs have been prepared already. Meron pong galing sa DSWD at meron din pinaprepare ang city. All rescue vehicles po, equipments ay ready na rin on standby. Mga generators po, especially sa mga hospital natin, kasi ayaw natin yung power doon, makakat ang power doon, ay naka-ready na rin po. And similarly, yung mga barangays po ay continuous ang reporting sa atin. And meron naman silang digital radio, on top of the satellite na meron kami sa central command natin, para po continuous communication. So, all barangays po, naka-prepare na, and the city ay naka-antabay na rin po. But so far po, ngayon, as of this moment, wala pang gaanong flooding, at wala pong gaanong pinsala, dahil sabi nga po ay mga 7 p.m. pa rin po darating dito. Ma'am, sabi po ng lahat na kasama ko, i-rescue namin kayo kung kinakailangan nyo. Unanimous, ma'am. Anyway, nais ko pong sabihin sa inyo na inimbita rin po natin si Kamsur, Governor Mix Villafuerte at Catanduanes Governor Joseph Cua, pero hindi po tayo makakakuha ng signal. Sana po they are safe in the respective provinces of Kamsur and Catanduanes. Meanwhile, we'd like to welcome AFP Chief of Staff, General Gilbert Gapay. Sir, ano pong instruction sa ating kasundaluhan sa buong Pilipinas? Well, good morning everyone. Actually, the AFP Disaster Response Task Force, per SOP of the Armed Forces, was activated last 30 October. And yung corresponding joint task forces natin on AJDR in the different areas in the path and affected areas of Typhoon Rolly were also activated. So yung JTF Solcom natin, Southern Luzon, was also activated. JTF Northern Luzon, JTF Visayas, and of course, JTF NCR were also activated. And continuous ang coordination ng ating JTFs sa local disaster response, yung Dream Seas natin, and management committees ng LGUs, and as well as with other government agencies. And as point of coordination natin, ang Armed Forces, meron tayong Civil Military Coordination Center which we have activated, as well as the corresponding CMCCs at the different areas. Doon yung point of coordination in case of needed assistance and updates regarding our disaster response operation. So our activities since October 30 were of course centered on pre-disaster response assessments in coordination with the local Dream Seas. Katulong din kami sa enhancement ng ating early warning and preemptive evacuation in particularly yung mga areas yung hit yung where the Typhoon Rolly naglandfall in Catanduanes and in Tiwi Albay this morning. So involved din yung mga units natin in preemptive evacuation. Then of course 2 days before we started prepositioning disaster response task units as well as resources in coordination with the local Dream Seas. And tuloy-tuloy po yung monitoring natin in tracking itong Typhoon Rolly and of course the needed assistance coming from the Armed Forces of the Philippines. So all in all po, ang dedicated assets and manpower natin so far directly involved are 4,860 regular forces natin, augmented by some 2,000 CAFGO active auxiliaries and some 1,000 reservists po. Ito po ay ang distribution nito in Northern Luzon Command 2,000, Southern Luzon Command 1,800,
In Central Command sa Visayas, 860. And dito po sa JTF NCR, meron tayong around 600 regular forces ready to respond when needed. Total po niyan is 4,860 military personnel directly involved and activated composing the different disaster response task units. Meron din po tayong air assets involved dito na naka-standby. Meron tayong 6 initially na air assets, 2 pong heavy lift transport aircraft, and 4 na helicopters on standby to perform disaster response operations. And we also have 4 big ships of the Navy. Meron po tayong 2 landing docks and 2 logistic support vehicles also on standby to perform and assist in our disaster response operations. So, naka-ready po ang inyong armed forces to extend assistance, perform disaster response operations, and we have yung Civil Military Coordination Centers, ito po yung NDRRMC centers ng ating mga joint task force on HADR in different areas. Doon po ang ating point of contact. And of course, kung in case talagang kailangan, the nearest military unit sa area ninyo, pwede po kayong lumapit doon at makipag-coordinate for any assistance needed from the Armed Forces of the Philippines. So, yun po ang update and preparations update from your Armed Forces of the Philippines. Maraming salamat, AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay. Nagpupugay po kami sa lahat ng kasundaluhan, ng kapulisan, mga bombero, mga doktor, mga medical frontliners na patuloy po naninilbihan sa ating mga kababayan habang sinasalanta po tayo ng Bagyong Rolly. May karagdagang anunsyo po si DOH Secretary Duque. Sir, ano po yung additional announcement? Maraming salamat, Secretary Roque. Ang ibig ko lang pong bigyan din at pinapaalalahanan po natin ang mga local chief executives natin na magtalaga po tayo ng mga safety officers sa ating po mga evacuation centers. No? Kung kaya po natin ay limitahan ang mga tao sa mga evacuation centers at kung talaga hindi naman maiwasan dahil walang ibang facility na pagdadalahan, ay magdoble ingat po tayo at makinig sa ating mga safety officers. Ang ating safety officers po ang magpapaalala sa komunidad na nasa mga evacuation centers na patuloy mag-obserba ng ating minimum health standards. Ano po? At ito po ay ang mga tamang pamamaraan upang maibsan ang pagkalat ng COVID-19 infection. Sa bahay man o sa mga evacuation centers ay sikapin natin magpanatili ng hindi kukulangin ng 1 metrong distansya sa pagitan ng sarili at iba at iwasan ang matataong lugar hanggat maaari. Ugaliin din natin na hugasan ang mga kamay gamit ang sabon at tubig o linisin ang kamay gamit ang alcohol-based hand scrub. Takpan ang ilong at bibig sa tuwing uubo o babahin gamit ang likod ng siko o tissue at ang paggamit po ng inyo pong cloth mask ay dapat ay pinagpapatuloy po ito. At huwag pong hinahawakan ang mga mata, ilong at bibig hanggat sa maaari at agad kumonsulta naman sa mga doktor kung magpakita ng malalang sintomas gaya ng hirap na paghinga at pagkahilo. At huwag din kung lumalabas agad sa maaari, iwasan maglakad sa baha, lalo na po ang mga may sugat sa paa. Kung hindi po maiwasan ay magsuot ng mga protective wear or bota. Sa mga na-expose po sa mga tubig baha, magtugo po kayo kaagad sa mga makipag-ugnayan sa mga healthcare workers upang mabigyan ng post-exposure prophylaxis kung kinakailangan para makaiwas sa nakamamatay na sakit leptospirosis. Ano po? At siguraduhin din malinis ang tubig, pang-inom at ang mga nakahandang pagkain. Pakuluan po natin ang tubig ng 3 minuto at hugasan ng mabuti ang ating mga sahog at lutuin mabuti ang mga pagkain. Maraming salamat, Secretary. Maraming salamat, Secretary Duque.
Nilalamig na raw po ang ating mga reporters on the field. So, Yusek Roque, the floor is yours para sa ating mga field reports. Salamat po, Secretary Roque, sa pagpapatuloy po ng ating laging handa special coverage. May panawagan po si Senator Bongo sa lahat ng mga lokal na pamahalaan na maapektuhan ng bagyong Rolly. Narito po ang report. Walang audio. Dahil nagastos na ang mga ito sa pandemya. Pandagdag sana ito pambili ng pagkain at recovery efforts sa mga pamilya na salanda ng bagyo. Alihin at sinabi magtitipon sa mga ahensya kaya ng Office of Civil Defense, nasa Artigo. Sa Quezon Province, hindi pa man nakatapas ng pagtitipon sa tunawin ng national agencies para magbigay ng assistance sa mga biktima ng matinding baha ng mga nakarang linggo. Ang DSWD ay nagbigay ng full packs sa pinansyal na tulong sa kusena ng mga Quezon. Nananatili na ang tulong ang nagurang ngayon sa mga tulong sa mga pamilya na apektado ng mga tulong. May magkalipan ang ilang pinagdala sa mga tulong. Ang awal sa mga ang tulong ang pagkasa tulong sa mga ng sobrang sa mga tulong. Nakatagyan ng pagkain, grocery packs. Sa mga biktima ng matinding baha nitong mga nakaraang linggo, ang DSWD ay namigay ng food packs at pinansyal na tulong sa Lucena, Gumaca at Lopez, Quezon. Mananatiling nakatutok ang naturang ahensya para umalalay sa mga pamilyang apektado ng bagyong Rolly. May magkahiwalay ding ayudang pinamigay si Senador Go nitong mga nagdaang araw sa Lopez, Quezon matapos makiusap at humingi ng tulong ang Quezon Provincial Government sa opisina nito. Nakatanggap ng pagkain, grocery packs, face masks, face shields, gamot at vitamins at 3,000 recipients sa lugar. Importante kay Go na makainom ang mga ito ng bitamina upang lumakas ang kanilang resistensya, lalo na't panahon na naman ng tag-ulan. Mayroon ding maswerteng nabigyan ng tablets at bisikleta. Sa General Santos City, nasa 350 pamilya na apektado ng kalamidad, sunog at nawalan ng matitirhan ang nabigyan ng relief assistance ni Go. Meron siyang pinamigay na food packs, pagkain, mask, face shields na po pwedeng magkamit ng mga taga roon dahil delikado pa rin ang panahon. Natuwa rin ang ilan sa sorpresang bisikleta at tablets ng senador para sa ilang individual. Bukod sa tulong ni Go, may pinadala ring representatives mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, ang DSWD, DTI, DOLE at Department of Agriculture na rumisponde sa pangangailangan ng mga biktima. Ang mga distribution na sinagawa sa Lopez, Quezon at Guardians Hill sa Barangay Bawing, Jensan ay sumunod sa itinakdang health and safety protocols ng gobyerno. Ha? Sa pagtataya nga rito ng mga otoridad
posibilidad mamayang hapon hanggang gabi inaasahan ang bulto o lakas ng Super Typhoon Rolly dito, pero ngayon pa nga lang nararamdaman natin ang sama ng panahon. Base sa mga residente nating nakausap dito, hindi nila maiwasang makaramdam ng takot, lalo pat inaasang kabilang nga ang Lucena City sa mga lugar na lubos na tutumbukin ng bagyo bandang hapon nga o gabi. Mayroon na sila rito mga nakaimbak na pagkain, mga binalot na rin ang kanilang mga gamit ng kasupot. Ayon sa mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan ng Quezon, nakadeploy na ang kanilang mga rescue team sakaling kailanganin. Una na rin nagsagawa ng paglilikas sa iba't ibang panig ng probinsya at may mga naka-preposition na ring mga food packs. Paalala naman sa mga residente rito, pinagbabawalan muna ang pagbiyahe, lalo na kung hindi naman lubos na mahalaga ang inyong lakad. Pinangangambahan kasi ang pagtumba ng mga puno at poste, kaya't mas mainam na manatili na lamang sa mga tahanan. Sa ngayon, nasa signal number 4 nga ang maraming panig ng Quezon, at kung ngayon ay hindi pa nga ganon katindi ang hangin at ulan, asahan na niya ang paglala ng sitwasyon sa mga susunod na oras. Yusek Roque, sa mga puntong ito, kailangan talaga ng iba yung pag-iingat sa mga residente. Lalo pa, sabi kanina, nakausap natin si Quezon Governor Danny Suarez. Sabi niya, inaasahan na pag hindi nagbago yung track ng panahon, ay inaasahan niya na aabot sa bilyong piso ang halaga ng pinsala dito. Sabi niya, kahit magkano yung halaga nga ng pinsala, ang mahalaga yung buhay ng ating mga kababayan. Kaya ang paalala nila, manatili lamang sa tahanan, at kung nasa evacuation center na, ay talaga ibibigay naman ang mga pangailangan doon ng lokal na pamahalaan. At yan nga muna ang latest mula rito sa Lucena, Quezon. Melales Moras para sa Bayan. Samantala, kumuha naman tayo ng latest report mula sa ating kasamang si Karen Villanda mula sa Naga City. Live, Karen? Yusek Roque, kung kanina ay nasa labas pa tayo ng building ng command center, pero sa ngayon ay minabuti na nga natin na pumasok para sa ating sariling kaligtasan dahil palakas na nga ng palakas yung bugso ng hangin at ng ulan dahil nga nakapasok na ang mata ng bagyo dito nga sa Naga City. Pero mas mabuti naman dahil naging maagap ang Naga LGU at nailikas agad ang mga residente. Normal pa ang sitwasyon sa Naga City alas 12 kagabi. Pero pagdating na alas 5 kaninang madaling araw, nag-umpisa nang bumuhos ang ulan na may kasamang malakas na hangin. Hanggang sa lumakas pa ito dala ng bagyong Rolly. Kaya naman si Alma, dali-dali nang nagtungo sa evacuation center nang masira na ang kanyang bahay sa Barangay Triangulo. Nasira na yung anak ko ng dingding. Ng hangin, ayan, malakas ang hangin. Oh. Lalong lumalakas. Bandang alas 12. Ninarapadan naman ko naman, lumalakas na. Hanggang alas 3 na ako, hindi wala nang tulog. Hindi naging pakin ako, tinalang ko ng mga gamit namin. Sa kalagitaan ng bagyo at COVID-19, kinailangan din ilikas muna ang mga naka-quarantine sa Jesse Robredo Coliseum para pansamantala itong gawing evacuation center. Pero pagtitiyak ng LGU, maigi itong na-disinfect bago ilikas sa mga residente. Nasa 30% capacity lang din kasi ang mga laman ng bawat silidang evacuation center sa ngayon dahil kinakailangan pa rin mag-ingat para sa banta naman ng COVID-19. Mula sa 990 na pamilya na nakalikas kagabi, umabot na ito sa 1,876 na pamilya ngayong umaga o nasa 7,000 individual na ang nasa evacuation center. Sa lakas ng hangin sa lungsod, ipinag-utos na muna ng Incident Management Team Directive ang no travel simula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dahil delikado na ang bumiyahe sa gitna ng kalsada. Bago naman ito ipatupad sa aming pagbiyahe, pabalik ng City Hall, nagkalat na ang mga natumbang puno at mga sanga sa kalsada. Si Nanay Melinda hindi sumamang lumikas sa evacuation center pero naghahanap pa ng lubid na mapangtatali sa kanyang bubong. Ayon sa kanya, maaga din siya nagkapaghanda para dito. Wala pong magagawa. Masira na. Malakas na po ang sa karamuan. Ang bagyo ngayon. Nag-alala ako taso anak ko duman. Malapit kami sa dagat. Yusek, hindi lang natin mapakita sa ngayon dahil masyado nang delikado sa labas. Pero magmula alas 9 hanggang sa mga oras na ito ay malakas nga yung bugso ng hangin. Nagawa na nga na mabunot ng mga malalaking puno sa labas at nabasag na rin yung salamin na dingding ng main building ng City Hall. Yusek Roque. Okay, maraming salamat sa iyo, Karen Villanda. Mag-ingat kayo dyan, ha?
Samantala, sitwasyon pa rin sa pinakahuling kaganapan sa Governor's Mansion Compound, Barangay 8 sa Lucena City. Nag-uulat mula sa Radyo Pilipinas si Tom Alvarez. Tom? Okay, babalikan natin ang report ni Tom ng Radyo Pilipinas. Dumako naman tayo sa Binyang, Laguna. Naroon ang aming kasamang si Luisa Erispe. Luisa? Yusek Roque, nandito nga ako ngayon sa Binyan, Laguna kung saan tanaw ang isang parte ng Laguna Lake o Laguna Divide. Sa ngayon ay hindi pa naman malakas yung alon ng lawa pero malakas na yung hampas ng hangin at ulan. Dito nagsagawa na naman ng forced evacuation at preemptive evacuation ang lokal na pamahalaan ng Laguna at ang NDRRMO bilang paghahanda nga sa pananalasa ng Super Typhoon Rolly. Bandang alas 7 ng umaga nang magsimulang bumuhos ang ulan sa ilang parte ng Laguna. Pero gabi pa lang, nagsagawa na ng preemptive evacuation ng lokal na pamahalaan ng Laguna at ang NDRRMO. Sa ngayon, 590 na pamilya na o 2,220 Okay, balikan naman natin si Tom Alvarez. Ang sitwasyon pa rin sa pinakahuling kaganapan sa Governor's Mansion Compound, Barangay 8 sa Lucena City. Tom? Magandang umaga, Yusek Roque. Inatapsan ni Quezon Governor Danilo Suarez sa mga punong bayan, NDRRMOs at NDRRMC members sa pamamagitan ng Memorandum Order No. 137 na magsagawa ng forced evacuation sa mga mamamayan na naninirahan sa lubhang mapanganib na lugar, kagaya ng malapit sa baybaying dagat, mga flood-prone area. Ito manuay para masigurong kaligtasan ng mga komunidad at mailayo sa disgrasya ang mga residente sa pananalasa ng bagyong Rolly. Sa kasalukuyan, 7,000 pamilya na ang nailigtas o may kabuuang 25,000 hanggang 26,000 individuals. Samantala, activated na ang skeletal duty ng Provincial Social Welfare and Development Office na tumanggap ng mga ulat mula sa iba't ibang bayan at munisipalidad sa lalawigan sa pamamagitan ng tanggapan ng MSWDO para sa monitoring ng bagyong Rolly. Sa Infanta, Quezon, pinalikas na lahat ng residente mula sa 36 barangays ito at tinatayang 614 na pamilya ang nasa iba't ibang evacuation centers. Yusek Roque, nakakaranas na ng malakas na hangin at malaking alon ng General Nakar kaya patuloy na inabisuhan ng LGU ang mga residente na huwag nang pumalaot at mangisda at mag-ingat sa posibleng storm surge na abot sa 3 meter ang taas. Unti-unti na rin nararamdaman sa islang bayan ng Pulillo ang malakas na hangin at ulang dala ng bagyong Rolly. Inanunsyo naman ang lokal na pamahalaan ng Mulanay na simula alas 6 hanggang alas 8 ng umaga ay isasagawa ang forced evacuation sa mga residente na sa high-risk areas. Nakataas na ang tropical cyclone wind signal number 4 sa eastern portion ng Quezon. Ito ay mga bayan ng Tagkawayan, Ginyangan, Calawag, Lopez, Katanawan, Buena Vista, Mulanay, San Narciso, San Andres, San Francisco. At signal number 3 naman sa meritirang bahagi ng lalawigan ng Quezon kasama na ang Polillo Island. Mula sa lungsod na Luzon, Tom Alvarez ng Radyo Pilipinas para sa Bayan. Samantala, nasa Calapan, Oriental Mindoro naman ang ating kasamang si Mark Fetalco. Live, Mark? Yusek Roque, nagsagawa na ng forced evacuation sa mga residenteng nakatira doon sa coastal barangays dito sa Calapan, Oriental Mindoro dahil pa rin sa banta ng bagyong Rolly. Kabilang nga dyan yung mga taga-barangay Maidlang at mag-alas 9 kanina, Yusek Roque, pinuntahan natin yung mga naghihintay lang na ma-evacuate. Kasama natin dyan yung mga tauhan ng Calapan CDRRMO. Naabutan natin sila sa covered court sa barangay Maidlang at bitbit nila yung kanilang mga gamit na kaya nilang dalhin dito sa evacuation center. Ayon sa ating mga nakausap ay hindi na sila nagdalawang isip na magpalikas dahil nga nadala na sila sa pinsalang idinulot ng bagyong Quinta sa kanilang lugar. Sa katunayan, kakalipat lang din nila doon sa Maidlang Elementary School at ilang araw na rin sila nanalagi doon habang hindi pa naayos yung kanilang mga bahay na winasak ng bagyong Quinta. Nasa 4 na van ang ginamit sa paglikas at bawat van ay isang pamilya lang ang nakasakay o di kaya magkakamag-anak.
Ngayon ay nailipat na yung nasa mahigit 30 pamilya o 122 individuals mula sa barangay Maidlang dito sa Oriental Mindoro National High School. Pero nasa 4 na barangay yung nandito ngayon at kinabibilangan yan ng mga barangay Buhuan, Lazareto, Ibabaw West at barangay Maidlang. Sa kabuuan nasa 78 families o 332 individuals yung nandito ngayon sa evacuation center. Tinitiyak naman ng mga opisyal dito na nasusunod pa rin ang health protocols bilang pag-iingat sa COVID-19. Sa huling ulat ng Pag-asa ay nasa signal number 4 na tayo dito sa Calapan. Sa ngayon ay binabayo na ng malakas na hangin ang maraming lugar dito sa Calapan at may kasama rin niyang ulan. Kaya pinagdodoble ingat ang mga residente rito sa Calapan Oriental, Mindoro. Yusek Roque, nandito tayo ngayon sa loob nitong gymnasium kung saan nga dinadala yung mga evacuees na galing doon sa mga coastal barangays bago sila dalhin doon sa loob mismo ng mga silid-aralan kung saan sila mananalagi ng ilang araw habang nandito yung bagyong Rolly. At makita nyo sa aking likuran, kanina nandiyan sila yung mga evacuees at nilipat na sila doon sa mga loob ng classrooms. Ngayon ay nakakaranas tayo na kahit nasa loob tayo ng gymnasium ay nakakaranas tayo ng malakas na hangin dito at sa labas ay malakas din yung ulan. At ang pinakahuling balita, balik sa iyo, Yusek Roque. Okay, maraming salamat sa iyo, Mark Petalco. Mag-ingat kayo dyan. Ang laging handa special coverage, tutok lang po sa PTV. Balik po tayo kay Presidential Spokesperson Harry Roque sa NDRRMC. Okay, maraming salamat Yusek Roque at sa mga reporters natin sa PTV4. Patuloy pa rin po ang special press briefing natin. Nandito po tayo sa NDRRMC headquarters sa Camp Aguinaldo kung saan kasama natin si Secretary Lorenzana, Secretary Anyos, Secretary Duque, si Yusek Halad, si Yusek Felicimo Bujongan, kasama rin po natin si PNP Chief Cascolan at si AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay. So, I think kaparehong Malacanang Press Corps and Defense Press Corps will be given the opportunity to ask questions. Kasama rin po natin pa si Governor Danilo Suarez at saka si Mayor Arlene Arcillas. Although parang hindi na po natin kasama ngayon si Governor Bichara, which is understandable dahil nga po nandun po ngayon ang bagyo sa kanila. No? So sige po, Yusek Roque, ano po yung mga katanungan? Opo, Secretary Roque, ang unang tanong ay mula kay Henry Uri ng DCRH. Hindi na daw po nakakabangon ang maraming nawala ng hanap buhay dahil sa pandemya at yak na problema na naman ang araw-araw na gastusin, lalo na ng mga mahihirap. Ayon po sa DSWD, mayroon pang 2 bilyong piso ang hindi nagamit under Special Amelioration Program. Maari po bang ipamigay na lamang ito bilang cash assistance sa mga binagyo at may direktiba na ba ang Pangulo hinggil dito? Yusek Bujongan. Thank you very much, Secretary. Thank you for the question. Meron na pong plano doon sa natirang pondo galing sa Bayanihan 1 at ito po ay gagamitin sa Sustainable Livelihood Program. Mamimigay po tayo para sa livelihood ng ating mga nabiktimang mga kababayan. But ang DSWD po ay nagbibigay din naman po ng nag-augment po tayo sa local government units sa pagbibigay ng mga family food packs doon sa mga nangangailangan. Kailangan lang po na sabihin ng local government unit na medyo kulang na sila sa pondo and nandyan lang po ang DSWD, ang ating mga field offices upang magbigay ng augmentation sa ating mga local government units. Maraming salamat po. Nandyan din po ang pondo sa Bayanihan 2 na pwedeng ipamigay po ng ating DOLE para dun sa patuloy na mga nawawalan ng trabaho dahil nga po dito sa bagyong ito. Nandyan po yung ating tupad at I'm sure po matapos itong bagyong ito, marami pong tupad na maibibigay para sa paglinis ng mga kalsada at para sa pagbangon ng mga lugar na nasalanta ng bagyong Rolly. Next question please. Question, Secretary Roque from Athena Imperial ng GMA News Desk. Nasaan na po ngayon si President Duterte? Bibisita po ba siya sa mga nasalanta ng bagyo? Sa ngayon po, nasa Davao po ang ating presidente. Ang scheduled pagbalik po niya ay sa Tuesday, pero siya po ay nakatutok at siya nga po ay nag-utos sa atin na mag-conduct ng ganitong press briefing kung saan na
kasasamahan tayo ng lahat ng kalihim na nangunguna sa mga ahensya na magbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Nagmamonitor po ang ating presidente at alam niyo naman, bagamat mahirap po magbiyahe ngayon dahil sa panahon ng COVID, minomonitor po yan ng presidente at siyempre po ang desisyon kung siya'y makakaikot, presidente po ang gagawa niya. No? Bagamat siyempre po mahirap talagang pag-ikot sa panahon ng COVID. Opo, may follow-up question po si Tuesday New. Kumusta na po si Pangulong Duterte at ang lugar nila sa Davao? May specific directives po ba siya para sa mga concerned government agencies at sa mga members of the cabinet sa harap ng magkasunod na malakas sa bagyo? May mensahe po ba siya para sa ating mga kababayang matinding binabayo ngayon ng bagyo? Ang presidente pong nag-utos na magkaroon ng ganitong pagpupulong dito sa NDRRMC para masigurado na lahat ng pangangailangan ng ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo ay mabigay sa lalong mabilis na panahon. So on call po lahat ng kalihim ng iba't ibang departamento, lalo na po yung mga departamento na talagang magbibigay ng tulong sa panahon ng bagyong ito. No? Kaya nga po, regular po itong ginagawa natin pagpupulong sa NDRRMC nang sa ganoon lahat ng pangangailangan maibigay kaagad. So, on standby po ang lahat ng ahensya at departamento ng gobyerno. Ang mandato po ng presidente gawin ng lahat ng maisalba na naman ang ating mga kababayan dito sa trahedya ng Super Typhoon Rolly. Opo, question pa rin mula kay Atina Imperial ng GMA News. Paano po sinisiguro ng LGUs na safe ngayon sa mga evacuation center lalo na sa COVID? Si Secretary Anyo po at saka si Yusek Halad ang sasagot niyan. Unang-una kasama sa advisories natin ay yung paghahanda ng ating LGU sa evacuation at the same time, siguraduhin din na yung mga isolation centers natin ay safe at nasusunod pa rin yung ating mga minimum health standards and protocols. No? Sa panahon ng bagyo ay kailangan ay nakatugon pa rin tayo sa pandemic. So sisiguraduhin lang natin na yung paghahanda ng LGU ay kasama pa rin, katulad nung sinabi kanina ni Secretary Roque, na wag pa rin pababayaan yung ating pagtugon sa COVID-19 situation. Yusek Halad? Noon pang hindi pa nagsisimula ang rainy season, buwan ng Mayo, ay nagsagawa na tayo ng memorandum circular at yan ay binigay sa lahat ng ahensya at saka mga local government units para sa kanilang, at kasama dyan yung protocol in the management of evacuation centers dahil nga meron tayong pandemic. So kinakailangan na may proper physical distancing doon sa mga evacuation centers at ang ating mga evacuees ay sumusunod doon sa mga protocol, health protocols na pinapatupad natin ngayon dahil sa pandemic. At yan naman ay tinututukan ng ating mga regional directors at katulong dyan ang iba pang mga regional offices para masiguro na sinusunod ng ating mga local government units. And kasama dyan ang DSWD, ang DOH, ang DILG. Sa pamumuno ng regional directors ng OCD dahil sila ang chairperson ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa panig po ng DOH, ano po ang mensahe natin sa mga nagpapatakbo ng mga evacuation centers? Yung nga pong binigyan din ko kanina na ang at binanggit din po ni Kalihim and Anyo na wag po natin babaliwalain ang pag-obserba o pagsunod sa minimum health standards. Paggamit ng mask, yung pong physical distancing, wag kukulangin sa 1 metro, yung pong atin mga paghugas ng kamay, ang tamang pag-ubo o respiratory etiquette, lahat po ito ay makatutulong maibsan ang pagkalat ng COVID-19 infection at ang mga atin pong mga temporary treatment and monitoring facilities ay patuloy ang kanila pong pagsusuri o evaluation at sinisigurado na ligtas po itong mga lugar na ito, ligtas po itong mga facilities na ito at kasama po ang mga ilan na ahensya sa pagsasagawa ng continuing evaluation at kinakailangan ay nakahanda din ang kanilang contingency and public service plans. No? So, yung pong sa panahon ng evacuation,
may prioritization po ng mga pasyente. Ang tawag po sa sistema, triaging of patients. Ibig sabihin, number one, yung mga walang sintomas ng COVID-19 cases, ay pwedeng ilipat na ito sa mga hotel, isolation facility, or another identified safe temporary isolation facility. Para naman doon sa mga medyo may sintomas or mild symptomatic COVID-19 cases, ay ngunit hindi kinakailangan ang monitoring, hindi kinakailangan ng IV medication o intravenous medications, hindi kinakailangan o walang mga reklamong hirap na paghinga, ay pwede na rin pong ilipat itong mga ito sa mga mas ligtas na isolation facilities, ihalo na doon sa mga asymptomatic patients. At doon naman sa mga malubha, yung mga kinakailangan i-monitor, ito yung mga malubhang kaso, kinakailangan ng intravenous medications, at meron pong sintoma katulad ng hirap sa paghinga, ay kinakailangan idiretso na po ito sa mga level 1 or level 2 DOH facilities or provincial health facilities, mga ospital, dahil ito kailangan pong bantayan natin. At panghuli po, yung po mga matatanda natin, mga mamamayan, ang mga local government units, bigyan nyo po ng special attention sila, na dahil sila po madaling mahawaan ng COVID-19, ang mga may edad 60 years and above at may mga comorbidities o kasamang ibang sakit, hypertension, diabetes, emphysema, asthma, yan po ay kinakailangan ay ingatan po sila, bigyan po sila ng face mask. Dalahan na po ninyo ng face mask, dalahan nyo po ng face shield, at siguraduhin na ang minimum health standards ay laging sinusunod sa lahat po ng panahon. Maraming salamat, Secretary Roque. Maraming salamat, Secretary Duque. Next question, please. Secretary Roque, tanong for DOH. Binanggit po sa NDRRMC briefing yesterday and a while ago na inilipat na po sa hospital, hotels, ang mga COVID patient na nasa tent ng mega quarantine facilities dahil sa bagyo. Ilan lahat po ng patients ang mga na inilipat na? Secretary Duque. Ang mga nailipat mula sa Pasig, nailipat po, ito yung hotel, Nice Pasig, yung Sogo Aurora, yung Nice Hotel Arayat, Nice Hotel North EDSA. Inilipat po rito mula sa Ninoy Aquino Stadium, yung pong sa Rizal Medical, itong PhilInvest at PICC, ang bilang ng pasyente 41, lahat-lahat almost mga 120, at ang mga HR staff naman ay abot ng mga 150, at pangkalahatan bilang 287 po. Yes, Yusek Roque. Opo, a question from Athena pa rin po Imperial ng GMA News for NDRRMC. Okay, naputol. Okay. Ayan, okay po. For NDRRMC, recommended ng DOH na may washing facilities, available alcohol and safety officers, ang mga evacuation center para daw po makaiwas sa COVID. Ano po ang feedback ng Provincial Risk Reduction and Management Offices dito? Meron na bang ganito ang lahat ng evacuation centers? Secretary Lorenzana or Secretary Halat? Yusek Halat. Yes. Pakiulit nga ang tanong, Yusek Roque. Washing center daw. Opo. Recommended daw po ng DOH na may washing facilities available, alcohol and safety officers, ang mga evacuation centers para daw po makaiwas sa COVID. Ano po ang feedback ng Provincial Risk Reduction and Management Offices dito? Kung meron na bang ganito ang lahat ng evacuation centers? Well, kasulukuyan, wala pang report na tayong nakukuha, no? Unang-una, yung ating mga affected areas ay karamihan dyan ay walang signal, so hindi nakakapag-report yung ating mga local government units.
And yung mga items na naibigay, na binanggit ni Yusek Bergere ay isa yon sa mga, kasama yon sa mga augmentations na pwedeng ibigay ng DOH doon sa mga evacuation centers na minamanage naman ng local government units. So, at yung ating mga LGUs naman ay hindi kinakailangan na mag-rely lang doon dahil meron din naman silang kakayahan kung hindi pa nakarating yung suporta ng DOH, ng DSWD at saka iba pang ahensya. But kukunin namin yan as yung feedback as communication lines are restored. Dagdagan ko lang yun, Roque, no? Yeah, siguro wala naman tayong problema sa washing, ano? We have sufficient water kasi nga umuulan eh. So kailangan lang siguro ng mga LGUs ay mag-provide ng mga sabon, saka washing, yung mga washing basin para makapaghugas yung mga tao. That is the responsibility of the LGUs na. Thank you. Okay, maraming salamat. Mark Timbal, NDRRMC spokes. Secretary Roque, good morning po. We have some questions from the Defense Press Corps. First, coming from Mr. Martin Sadongdong from the Manila Bulletin. Can we confirm kung yung dalawang casualties na binanggit ni Governor Bichara are dead or injured? Governor Bichara, are you still here? Wala na po si Governor Bichara. NDRRMC, meron na po ba tayong confirmation dun sa casualties na minention? I think Director Yokot is also of the Region 5 OCD is in this Zoom meeting. Director Yumol? Director Yukot. Yungol. Director Yungol, you're on Zoom, so can you confirm yung dalawang casualty na na-mention ni Governor Bichara kanina? Well, okay, kung wala pa po, no, meron po tayong text message galing kay Henry Uri ng DZRH. Hazel Joy Paneza daw po, taga Ginubatan, Albay, yung bahay po daw nila ay natabunan. So kung nandyan po yung NDRRMC at saka yung mga kasundaluhan at kapulisan sa Ginubatan, Albay, na humihingi po ng saklolo ngayon, si Hazel Joy Paneza sa Ginubatan, nasa akin po ang phone number. We can give it to you po para matawagan nyo sila. At sinusubukan din po natin kontakin ngayon itong si Hazel Joy. Huwag ka mag-alala, Hazel Joy, nakarating na ang mensahe. Ang kapulisan, ang NDRRMC at ang kasundaluhan ay bibigay na ng saklolo sa iyo. Okay, next question please. Yes, sir. From Cecile Morelia of French News Agency. The floods, landslides, and storm surges that the government warned about, did any of those occur as yet? And are we expecting lots of casualties for Super Typhoon Rolly? Yusek Halad? Wala pang report tungkol din dyan dahil nga sa yung ating mga yung mga local government units sa disaster risk reduction and management offices dahil sila naman ay kailangan ding i-save din nilang kayong sarili. So nandyan pa yan sa mga opisina nila and habang nananalasa itong Super Typhoon Rolly and wala nga tayong contact pa doon sa iba pang lugar. So, yan ay ating titingnan kung meron pang nangyaring ganon. But all the areas assessed by Pag-asa as at risk to storm surge of about 3 to 5 meters were appropriately warned since last week pa. Thank you, sir. Another question po from J. Mark Dagala of DWIZ. Meron po ba tayong social amelioration assistance na matatanggap yung ating mga typhoon victims from the government? Yusek, Pujongan? Sa ngayon po, sa Bayanihan 2 po ay wala pong nakalagay na social amelioration program. Pero ito ay ibibigay doon sa mga granular areas na yung na-lockdown lang. Pero sa pangkalahatan po ay wala tayong pondo doon. But dito sa mga biktima ng Typhoon Rolly, wala po tayo. Ang ating programa po dyan ay emergency shelter assistance,
family food packs and other non-food items. Yun lang po ang ating programa. But there are some instances na kailangan talaga meron tayong makapagkunan ng pondo from the meron tayong isang proyekto, yung assistance to individuals in crisis situation. So doon po sila pwedeng matulungan ng DSWD. Thank you. Yun nga po, yung 2 billion, no? Pwedeng ilaan dun sa programa yan, no? So, ibig sabihin, pwede rin gastusin yung 2 billion, kabahagi niyang programa na sinabi nyo. Dahil dun ililipat yun. No? So, meron naman po tayong pagkukunan, no? Kapapasok lang na balita, sangayon po kay PNP Chief Cascolan, Hazel Joy Paneza ng Ginubatan, alam na raw po ng Chief of Police. Maybe, Chief Cascolan, you can address si Hazel Joy Paneza ngayon. Yes, Hazel Joy, siguro na nag-contact ka na niya ng Chief of Police ng Ginubatan Albay. As of now po, papunta na po sila sa inyo. Okay, next question please. Thank you. From Francis Wakefield of GMA7. Lahat po ba ng mga tao sa coastal areas or high-risk areas nadala na sa mga evacuation centers? Or many people still opted to stay in their homes? Do we expect heavy casualties in these cases? Secretary Anyo? More or less na-evacuate na natin. No? Ito yung binigyan natin ng focus. Before Rolly kasi may dumaan ng bagyo sa atin yung Quinta. Ito parang preparations sa atin yung Quinta. So, sabi nga kanina, no? Hindi lang mga high-tech gadgets yung ginamit natin. Even the barangays, umikot sila para magbandilyo at mapaalis yung lahat ng mga nakatira along the bay, along the river lines, along the water lines, no? So, sabi nga kanina sa report natin, about 96,000 families yung ating na-evacuate or more or less 346,000 individuals. More or less these people are those living doon sa mga malalapit sa dagat at mga ilog. Thank you, sir. The question pala was from Francis Wakefield of the Daily Tribune. Thank you, sir. Another question po from Romina. May update po ba on lahar and landslide incidents? And then I think the question here is based on the predictive analytics issued by NDRRMC. From almost 1 million last night, bakit po bumaba ang numbers on evacuations to only 350,000? Yung yes sir. Yung figures reported on preemptive evacuation a while ago ay 96,543 families or 346,993 individuals. Yun ang correct and official figures. And ako yung humingi ng paumanhin doon sa discrepancy ng report natin kagabi. Hindi naman sinasadya yon. It's not intentional on my part. Siguro dahil sa na-misto ko lang yung figures reported as the targets for preemptive evacuations in some provinces in Region 5 as the actual figures already conducted. So again, hindi yon intentional and humihingi ako ng pamamahanan sa public, kay Presidente Duterte, sa aking chairperson ng NDRRMC, si Secretary Lorenzana at sa buong NDRRMC which I represent in that particular meeting. Siguro dahil lang sa kaguluhan na naghabol tayo sa oras kahapon, ano? In fact, I have to call several officials to check on the condition in Calaguas Island and even in Balisin Island because we know that these islands are have very low elevations and right in the center of the track as reported yesterday by Pag-asa. So I also called on some officials in the regions to check on that and happily they reported that preventive measures were undertaken in those islands. Thank you. Joy Panesa on the line. Joy, nasa linya ka, no? Nakarating na ba sa iyo yung Chief of Police ng Ginubatan? Joy? Yes po. Ano nangyari sa inyo dyan sa Ginubatan, Joy? Ang nangyari po dito sa amin, sir, sa Ginubatan, pero parang San Francisco, lahat po ng bakso, natabunan. Okay. Meron ba nasaktan? Meron po, sir. May nakalibing na tao yung... Okay. Pero nandyan na po ang kapulisan?
Di pa, sa ngayon po, sir, di pa po namin alam. Kasi pupunta pa lang po kami doon kasi po nasa ako din po. Oo. Ito si Chief, PNP Chief Cascola, no? Ito po si Joy, no? Meron daw taong nalibing doon sa bahay nila. Ito po, Joy, antayin nyo lang po yung yung search and rescue natin ng Philippine National Police, yung hepe po mismo ng Ginubatan Albay ay papunta na po dyan sa'yo. Tinawagan ka na ba niya? Ay, di pa po, sir. Pero papunta na dyan. Don't worry, Joy, no? Papunta na po dyan at may mga gamit silang dala-dala. Opo, sir. sige, Joy, ha? We will let you go. Baka kasi kinukonta ka ngayon ng PNP Ginubatan. Okay? Ingat ka dyan, Joy, and our prayers are with you. Okay, punta tayo kay Yusek Roque. Opo, Secretary Roque, tanong from Joseph Morong, bakit daw po si Presidente ang hindi nag-preside ng NDRRMC briefing? Mahirap po kasi magbiyahe ngayon sa Maynila, no, dahil nga sa bagyo, no. So pero naka-monitor po ang presidente at we actually expect him to address the nation. Hindi ko lang po kung kailan, no. Pero bagamat araw po ng Linggo, siya pong nag-utos na ipulong lahat po ng mga kalihim na nangunguna sa pagbigay tulong sa ating mga kababayan sa panahon ng bagyong ito. Opo, ayun nga po yung second question ni Joseph Morong. Will he be addressing the nation tomorrow? Well, alam ko po there will be an address. Hindi ko lang po alam exactly kung kailan. But the nation will find out. I will give advance notice po. May tanong lang po ako kay Governor Suarez. Gov, na double whammy kayo dahil dalawa ng bagyon dumaan sa inyo. Kamusta po ang inyong calamity funds sa probinsya? Calamity funds. Nagkaroon na kami ng technically depleted, trying to come up with a quick rescue fund national government. As a matter of fact, I think we're meeting with Secretary Aguinaldo pwedeng tulong another thing, Harry, itong even yung funds namin sa ng power generating plant, kasi may budget sa pag-iwan. Nagdalaw na rin namin yan. Kaya, with this typhoon rolling, definitely there will be a huge shortage of priority sa amin. Okay, Gov, medyo hindi namin nakuha lahat ng sinabi mo pero nakuha namin na depleted na yung iyong local calamity fund. So, SND, Secretary of National Defense, bilang chair po ng NDRRMC at nandito rin si Yusek Halad, paano po natin matutulungan yung mga probinsya na depleted na yung local calamity fund dahil pangalawang bagyo na po ito, saang ahensya po sila pupunta for calamity funds? Salamat, Secretary. Governor, yung ating calamity fund, yung quick reaction fund natin, konti na lang natitira. Siguro kailangan nating dumulog ulit sa DBM para madagdagan tayo nitong calamity fund, lalong-lalo na ngayong sinalanta tayo ng magkakasunod na bagyo, meron pang susunod. Hayaan po niyo, titignan namin ito kung meron pa kami natitira ditong pera at para maibaba namin sa inyong mga lalawigan. Thank you. Mayor Arcillas, bilang liwanag sa dilim, paano po makakatulong ang mayamang syudad ng Santa Rosa sa mga probinsya na nasalanta ng Bagyong Rolly? I was talking naman po, sabi ko may kailangan naman po kasi kailangan natin na wonder po naman po. And I think we can still connect up to the others. And even dito naman po, alam ko
ating COVID, ay meron naman po tayong nilaan sa mga kasi na and okay pa naman tayo. And I think we have some, we can extend naman po sa ibang mga especially I'm sure narinig po yan ni Governor Suarez, ang inyong seatmate sa 17th Congress, at aantayin niya ang tulong ninyo, ang naipadadala sa probinsya ng Quezon. Balik tayo kay Yusek Roque. Thank you, ma'am. Okay, Secretary Roque, tanong mula kay Alvin Baltasar ng PBS Radio Pilipinas para po kay Yusek Halad. Ano pong update dito sa report na rumaragas ang ilog sa Barangay Ilawod, Kamalig, Albay na ayon kay Mahar Lagmay ay hindi malayo na mahaluan ng lahar? Baka related yon doon sa report kanina na inaction na ni Chief PNP Kascolan, ano? And yung kasing yung risk ng lahar diyan sa sa Albay dahil sa mga naipon ng mga debris, pyroclastic debris diyan sa palibot ng Mayon Volcano ay pinaghandaan naman yan ng Provincial Government of Albay at saka ng ating Regional Disaster Risk Reduction Management Council. So i-check namin yung kung may nangyari ng ganong pangyari yung lahar flow. Yusek Roque, ang lugar ito ng Albay para matawagan ni Chief Kascolan yung local PNP. Anong lugar uli yan? Barangay Ilawod, Kamalig, Albay. Okay, sa Kamalig naman po ito, Chief Kascolan. Maya-maya lang, pinapacheck na ngayon ni Chief Kascolan para mabigyan tayo kagad ng instant report. Next question, please. From Ledy Tantoko ng Metro News, Bulacan, sumasapaw po o naglalaman pa lang po ng mga palay ngayon sa Bulacan na nasalanta ng bagyong Rolly. Walang nakakarating na tulong sa mga magsasaka lalo na sa mga may-ari ng bukid sa Plaridel, Bulacan na siyang nagbabayad ng buwis sa munisipyo. Saan po ba napupunta ang 5,000 na ayuda, mga libreng pataba or binhi na sinasabi ng Department of Agriculture ni Secretary Dar mula pa noong pandemic? Secretary Lorenzana? Hindi pa naman natin nakikita yung nasalanta dyan, kasi sagsagan pa naman ng bagyo at saka ulan. Saka pa lang tayo makakapag-assess ng mga damages pagkatapos na ng bagyo. Alangan namang pupunta doon yung mga mag-a-assess ngayon, hindi na naman sila makakalapit sa mga lugar na inyong sinasabi. Thank you. Pagbibigay alam din po natin yan sa DA. Yung sa aking tanggapan, diretso na pong ipararating ang impormasyon ninyo kay Secretary Dar. Next question, please. Mula kay Chris Jose ng Remate Online, reaction po na may ilang residente na ayaw na mailikas kahit malakas na po ang buhos ng ulan at hampas ng hangin. Nako, pwede po kayong i-forced evacuation, no? So wag na po kayong tumutol dahil yan po ay para sa inyong safety, no? Secretary Anyo, anong mensahe natin dun sa ayaw magpa-evacuate? Una-una, magpo-force evacuation tayo. Hindi na kasi po pwede ngayon yung pakiusapan. Mas importante kasi ang buhay, no? Kaya yung ating mga kababayan, no, wag na kayong tatanggi kung kayo ay i-evacuate. Kailan muna natin ngayon ma-ensure ang safety ng ating mga kababayan at madali lang naman kayong ibalik kapag katapos ng bagyo. Next question, please. For Secretary Roque from Jenaling Kabiling na Manila Bulletin, will the President release additional funds for disaster rescue and relief operations? Will the government implement a price freeze on basic commodities in calamity areas? Well, sa ngayon po, nagpupulong po ang mga opisyales ng Office of the President para tignan kung anong ang karagdagang pondo ang pwedeng ma-release. At pagdating po dun sa price freeze, sinagot na po natin yan. Meron po tayong in place na suggested retail price na ang mga lumalabag po sa suggested retail price ay merong pinapataw na kaparusahan. Opo. May we know which areas are currently without power, water, communications?
any efforts to restore such utilities? Siguro tanungin natin si Governor Danilo Suarez, anong area po sa Quezon ang walang kuryente, tapos si NDRRMC Yusek Halad kung ano yung nababalita ng wala ng kuryente mga lugar. We have Manong, pakihinaan yung speaker kasi hindi namin maintindihan. Pakihinaan lang Manong yung speaker niyo. Okay, go ahead Manong. ang power interaction namin now, Tanungan, Lanay, San Francisco, Claridel, Alapag, Quezon. Ngayon, nandang Binyangan at Katagawayan. We are coordinating with Quezon right now, but ang mga post namin ngayon, the reason why we cannot restore power, tuloy-tuloy pa rin ang ulan, hari. Baka magkaroon tayo ng electric explosion, kaya preventive muna kami, pero prepare naman yung ating mga power generation to restore, except we're just taking precaution bago namin ibalik ng kuryente. Yusek Halad, maraming salamat Governor. Yusek Halad. Well, expected talaga yan, ano? Kasi super typhoon ito, magtutumbahan yung mga poste, even yung mga transmission lines ng NGCP. So, yan naman ay inaasikaso din ng Department of Energy. Meron silang bayanihan actually kapag pagkatapos ng bagyo na nagtulong-tulong yung mga electric cooperatives para pagtulungang kumpunihin yung isang apektadong electric cooperative. Yan ang pamaraan ng Department of Energy at ang implementing agency nila dyan ay yung National Electrification Administration. Ang problema lang natin ngayon, after pagka lumipas ito si Super Typhoon Roque, ay yung movement naman ng mga tauhan ng mga manggagaling, yung mga supporting electric cooperatives na manggagaling sa ibang probinsya. Dahil siyempre, nag-observe pa rin tayo ng health protocols dahil dito sa COVID pandemic. So pagtiisan muna, ngayon, talagang pag malakas na bagyo, mawawala ang kuryente at gagamit tayo yung backup natin, yung mga power generators. And yan naman ay kaagad na tugunan ng Department of Energy. Next question please, Yusek Roque. Secretary, last two questions na po ito from Jenaling Kabiling. Please give the status of the water dams in typhoon hit areas. Oo. Yusek Halad, meron na ba tayong status ng mga dams? Si Secretary Lorenzana. As of now, wala pa tayong status dahil hindi pa naman nag-report yung mga dam dyan sa Ipo Dam, Angat at saka yung Binga, But we will monitor closely kasi ang balita nitong nakaraang 24 hours ay medyo nagpakawala sila ng tubig in anticipation yung mga ulan na magdadagdag pa ng tubig. So hopefully sila ay nakagawa ng ganong hakbang para naman hindi magkaroon ng baha dyan sa baba ng mga dams na yan. Thank you. Okay, nandyan ba ho yung ating opisyalis galing sa Pag-asa para magbigay ng update kung meron silang report sa mga dams na sinasalanta ngayon ng bagyo? Pag-asa? Okay, maya-maya po siguro. Last question mo, Yusek Roque. From Henry Uri ng DCRH, ano po ang gagawin ng gobyerno sa mga nawala ng tirahan dahil sa kasalukuyang bagyo? Mabibigyan ba sila ng libreng pabahay? Basta po ang importante, mailagay sila sa evacuation centers kung saan sila po magiging ligtas at sa mga evacuation centers, ang pakiusap lang, kinakailangan social distancing, yung mask at saka yung paghuhugas ng kamay at meron din pong instruction ng NDRRMC na lahat po ng mga simptomas ay dapat ilagay natin sa mga isolation centers. Tsaka na po muna natin pag-usapan kung ano mangyayari pagkatapos ng bagyo. Sa ngayon po, patuloy po rin nasasalanta ang ating mga kababayan ng Bagyong Roque. Mark Timbal.
Yes, sir. Other questions from the Defense Press Corps. We have Rambo Talabong of Rappler. Is President Duterte unreachable at the moment? Other local officials who are in the line of passage of Rolly were able to connect through Zoom. How about the President, sir? Hindi naman po siya unreachable. He has been monitoring. He continues to give us instructions. And as I said, no, ina-arrange po natin yung address ng Pangulo anytime, either today or tomorrow. Thank you, sir. And another question from Dempsey for the SND regarding the Quick Response Fund. He mentioned that the QRF is also depleting or konti na lang. How much exactly are left on the Quick Response Fund? And how much will the government ask from DBM for additional? From Dempsey Reyes of Manila Times. Well, tungkol sa Quick Response Fund, yung may piling national government agencies ang may Quick Response Fund. Kasama na dyan ang DSWD, DOH, even DPWH para ma-repair kaagad yung mga damaged roads and bridges. 7 ahensya yon ang may Quick Response Fund at in the total amount of 6.8 billion this year. But yan ay pwedeng dagdagan kapag na-deplete na, pwedeng mag-request yung ating mga national government agencies for augmentation from the DBM. At meron pa naman ang pagkaalam natin dahil na-top up na rin yung ating NDRRMC fund o Calamity Fund na top up ng DBM dahil pwede namang i-augment din yon ng DBM. Another kind of Quick Response Fund ay yung QRF naman ng local government units. So sinasabi natin kailangan gamitin natin lahat ng resources, national government agencies at saka local government units para matulungan yung ating mga kababayan na sinasalanta, na apektuhan itong bagyo. And nabanggit naman kanina ni Secretary Lorenzana, yung mga local government units na wala talagang naubos na yung kanilang Quick Response Fund ay titingnan kung paano ma-augment. Well, subject of course to the provision of the law in the Government Appropriations Act. But our local chief executives, because we are now in the state of calamity, have the power, they are empowered to realign funds from their other budgets. Of course, subject to the approval of their respective sanggunian. Wala na po tayong tanong. Okay, Pag-asa, meron ba hong latest report from Pag-asa bago tayo magtapos? Pag-asa? Well, wala po, no? Well, hindi naman po ibig sabihin na magtatapos na tayo tuluyan. Magtatapos lang po tayo ng ating special presidential briefing. Babalik po kami kasama ang mas marami pang kalihim. Pagbalik po namin kasama yung Department of Energy, kasama ang Department of Agriculture, at saka Department of Public Works, at saka Department of Science and Technology, no? Asahan niyo pong babalik kami bukas dahil ngayong hapon po magiging abalang-abala po ang lahat ng inyong mga kalihim dahil kinakailangan pong tugunan yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan habang sinasalanta po tayo ng bagyong Rolly. Samantala po, maraming salamat sa ating mga naging kasama ngayon, si Chief Cascolan, Yusek Halad, Secretary Anyos, Secretary Lorenzana, Secretary Duque, Yusek Bujongan, at saka si Chief General Gilbert Gapay, at syempre po ang spokesperson ng NDRRMC. Hindi po kami nagpapaalam, patuloy po kaming nakatutok sa mga pangangailangan, at salamat din po syempre kay Governor Danilo Suarez, kay Mayor Arlene Arcillas, at kay Governor Al Francis Bichara, at patuloy po kaming nananawagan kay Councilor Governor Mix Villafuerte at saka kay Catanduanes Governor Joseph Cua. Sana po bukas makasama natin kayo, no? Hindi po kami magpapaalam, patuloy po kaming nakatutok dito sa NDRRMC, wala pong uwian, at patuloy po tayo magbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Yan po ang mandato ng ating presidente. Sa panandalian po, magtatapos po ang ating special presidential briefing. Babalik po kami bukas para iulat naman kung ano pong ginawa ng iba't ibang mga departamento sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Samantala po, sa ngalan ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes nagsasabi, ingat po tayo, magdasal po tayo, babangon po tayo. Magandang hapon po sa inyong lahat.